What's up ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Okay po, ngayon po, nandito po kami, kasama ko si Rins Junior Show. Nandito po kami sa Man-Made Paris. Okay po, don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. And don't forget to click the notification bell para makapalo kayo sa mga video ko. Ito po, nandito tayo sa Lubok, sa Man-Made Paris po. Papasok na po kami doon sa loob. Ito po ang main entrance dito po, papunta po ng Man-Made Paris. Makikita natin ito po yung mga kahoy po. Ito po makikita natin. Ito po ang ito po yung papunta ng Tagbilaran, Bohol po. Ito po Tagbilaran City. Ito po makikita natin. Ngayon ka-adventure, kasama ko si Rins Junior Show. Ito po kaway Rins, kaway. Papunta na kami sa pasok na kami sa loob. Thank you po. Adventure, nandito na pa tayo sa Man-Made Paris, dito po sa Lubok. Ito po makita natin yung mga malalaki na kahoy po dito sa Man-Made Paris. Ito po ang tourist spot po dito, ang Man-Made Paris dito sa Bohol. Maraming mga turista noon, pero ngayon konti-konti na lang kasi dahil sa panahon ngayon, dahil sa pandemic. Ito po makita natin yung malalaking kahoy dito sa Man-Made Paris. Ito po. What's up ka-adventure? Nandito po kami, kasama ko si Rins Junior Show dito po sa Man-Made Paris dito sa Lubok, Bohol. Dito po makikita natin yung Man-Made Paris. Ito po, at saka may warning dito. Ito po nakalagay, warning, watch out for pulling branches. Ito po makikita natin. Ang tahimik dito ka-adventure. Ito walang katao-tao dito. Dito po ang daan papuntang Tagbilaran City po ka-adventure. Ito po. Marami po ditong pumapasyal ito sa Man-Made Paris. Nandoon na po si Rins Junior Show doon. Marami po ditong halaman na katulad ng monstera. Ito po makita natin yung monstera, kumakapit sa may kahoy po doon. Kita natin ka-adventure. What's up ka-adventure? Nandito po kami sa Man-Made Paris. Kasama ko si Rins Junior Show. Nandun na po siya. What's up ka-adventure? Po dito po. What's up ka-adventure? Nandito po kami sa Man-Made Paris sa Lubok, at saka nagdala po ako ng peanut. Ito po. Para may makain po. Ito po. Kain pa tayo ka-adventure. Ito po, may dala akong peanut.
Tahimik po dito, wala pong katao-tao dito. Let's go po, tayo na po. Tingnan natin ang iba. Let's go ka-adventure, ride tayo. Let's go po. Ito po, kasama ko si Ren Junior Show. Dito kami sa Man-Made Paris sa Lubok, Bohol po. May vlogger din doon guys. Tingnan namin po doon, may vlogger doon po. Okay po, nandito na po kami sa Welcome to Bilar Eco Park. Nandito kami sa Bilar Eco Park. Ito po, adventure. What's up, ka-adventure? Nandito kami sa Bilar Eco Park. Ito po, makita natin. Let's go, Renz. Let's go.
What's up, Kevin Chor?